agsaken hinghingay. Di hermanong Nemia programa ang magkaiba saan napipintas nga storya. Mangted adal ken pagsarmingan programa pa'y KSK IKL pa'y ken KIK problem of the day. Dito'y Nemar Studio, da kami timang titiliw-liwa kada kayo. Dito'y Nemar Studio, da kami timang ikatigatang ken panlugyo. Ketagos kay amabang aral. At tapay Uncle Misyong alright, kada kayo amang paisem. Mangikat pa'y sakit pinakem, sumuglat bilang ay. When programa mi ado, di hermanong Nemia mangliw-liwa kada kayo. Mangted adal ken pagsarmingan programa pa'y KSK IKL pa'y ken KIK problem of the day. Dito'y Nemar Studio, da kami timang titiliw-liwa kada kayo. Dito'y Nemar Studio, da kami timang ikatigatang ken panlugyo. Ketagos kay amabang aral. Dito'y Nemar Studio, da kami timang